So magandang panahon sa inyong lahat at marami tayong mga guests sa araw na to at definitely excited sila na malaman kung bakit yung picture na yan ay very important hindi lamang sa mga tax specialista katulad ni Mau. Ah, gustong-gusto na daw niya maging tax specialist eh. At pag-usapan natin at ang ating guest right now ay ang pinaka matalino nating kaibigan pagdating sa taxation at very successful siya sa kanyang pagpa-practice bilang tax specialist. At marami tayong matututunan diyan, mga techniques paano maging prolific sa negosyo ng taxation. Andi dito po ngayon si Ma'am Aling. Magandang araw sa iyo, Ma'am. Good morning, sir. At good morning din sa lahat ng nagkaroon ng time na samahin kami ngayon sa discussion na to. So, mamaya lang, libo-libo na yung manonood sa atin. So, ang unang tanong ko sa iyo is, paano ka ba nag-start bilang tax specialista? At ano ang naitulong sa iyo ng letter of authority? Pero bago mo yan sagutin, gusto ko munang i-introduce mo yung sarili mo sa mga nanonood, nanunuri at nakikinig sa atin right now. Yes, short sentences para makilala kanila. Okay, nag-start po ako bilang seminarista ni... Seminarista. Explain ko naman talaga po na I am an eternal student, no, pagdating sa taxation. Kasi ang tax po ay, kaya nga tax code yan eh, kailangan niyang i-decode. So kailangan, dun sa mga nakikinig ngayon, kung gusto niyo pong maging tax specialista, kailangan yung consistent update sa law and jurisprudences ng Pilipinas. So ako po, nag-start ako way back in 2006. Magte-20 years na. Ganun na siya katagal. Empleyado pa po ako noon. And the same thing na na-experience sa mga taxpayer, yung employer ko before, meron siyang LOA kasi group of companies siya eh. Hindi lang isa, lima yung LOA niya. So, yung isa pa nga lang, masakit na yung ulo mo eh. Yung pakiyang yung hawak mo. So, na-experience ko, no, the way they handled before, the way they handled na hindi ako approve. So, nasa isip ko, baka mayroong ibang paraan to solve this. Okay. Naniniwala ako sa law of attraction. December yun eh. So, naka-receive ako ng fax. May fax pa nun. Uso pa yung fax. Uso pa yung fax. Invitation for a seminar. Tatlo yun eh. 3-day seminar. LOA, LN, letter notice, saka subpoena doon si Stepum. Saan yun? Sa Holiday Inn, sa Galleria. So, pagbukas pa lang nung pagpasok ko dun sa seminar room, I think yun yung pinakamalaking na Holiday Inn. Nakita ko ang daming attendees. Ballroom. Yeah, ballroom. So nakita ko yung opportunity. Kung ganito kadami yung may... Kasi hindi ka naman na-attend kung wala kang problema sa taxi. So kung ganito karami yung may problema sa taxi, malaki din yung opportunity. Kaya, on that day, sinabi ko sa sarili ko na bibigyan ko lang yung sarili ko ng 1 year pag-aaralan ko to. Ah, okay. And 1 year, nag-resign ako. Kasama ko pa yung presidente namin na umaattend ng seminar before. Kasama mo sa seminar? Oo. Pero hindi naman na sayang yung investment niya kasi
na-cancel namin yung ano, yung limang lowa na yun eh. Yay! Inabandon siya ng ano, inabandon siya ng DIR. The rest, hindi nakapag-audit, hindi nakapag-release ng report of investigation yung ano, yung DIR. Okay. So yung journey ko, how I started. Maganda yan, pag-usapan natin. Siguro napansin mo, ito lang sa likod. Nanonood ako ng mga ganyan eh. Nanonood ako ng mga experiences ng mga tao. So, gusto ko kasi na ma-experience yung experience nila through their storytelling. So, importante tax specialist Alin. Ako, senior na rin ako sa taon na to. Na ma-transfer ko yung aking story sa maraming tao. Kasi, sabi nga, meron tayong, kanina sinabi mo lang eh, may crisis ka eh, di ba? Nung umating ka doon sa Holiday ballroom area ng Holiday Inn, may crisis, hindi crisis na nangyayari sa bansa, kundi crisis na nangyayari sa sarili mo. Tama ba ako doon? Yes, sir. So, yung crisis na yon ang nag-open up sa'yo because yung present, yung imperfect present mo, na-realize mo na imperfect. At kailangan mong pumunta doon sa ideal future. Bakit ako naging sa tip? Dadagdagan ko lang yung kwento mo para sa mga kabataan na nanonood sa atin at saka yung mga CPA. Mahal na mahal ko kayo mga CPA. Ha? Hindi ko kayo kinukutya. Kailangan natin ng mentor. At ang unang mentor sa buhay natin, yung mga magulang natin. So, wag ho ninyo silang i-set aside sa buhay nyo. Napaka-importante yan. So, ganon din ho sa pagpa-practice bilang tax specialista. Hindi ho kayo magiging magaling. Kahit hindi ho kayo nag-uusap ng mentor, katulad na lang ng kinikwento ni Alin, meron siyang board na nakakabit sa likod ng ano mo. Pakikwento mo nga yun. Mentor mo yun eh. Kahit siya ay hindi siya totoong tao, siya ay non-moving thing, may mentor siya. Ginawa niya. Pakikwento mo bago tayo mag-umpisa para nasa likod ng bintong. Noong 2006, sikat din yun nga yung ano, yung law of attraction. Di ba si, yun, yung law of attraction. So, ang ginawa ko, yung LOA nung company namin, ano, pinrintan ko siya ng ano, canceled. Alam mo yung sign na ano, yung bilog. Tapos may canceled. Oo, para no parking. Pinost ko siya dun sa ano, sa kasi yung office namin, ako lang yung empleyado saka yung assistant ko, tapos the rest yung mga ano, yung presidente na yung VP. So mga officers ng ano, ng corporation. Mm. So pinost ko dun, canceled yung LOA pati sa bahay namin, dun sa main door. Pag ilalabas ako, bago ako lumabas, makikita ko siya yung canceled LOA. Kasi yun nga yung goal ko eh. So, yun yung nangyari. Okay. So, sa ano lang, hindi mo kailangan maging tao yung mentor mo. Pwede kang gumawa ng imaginary mentor. Yan yung sinasabi din dito eh, sa pinanonood ko, si napakatalino na itong taong to, si Russell Brand. Napakatalino kasi galing siya sa ano eh, sa pagiging addict. So, yung addict talaga, niluluto yung utak mo kapag maganda yung pagkakaluto ng heroine sa utak mo. Ganito katindi na talino ng tao. So, hinahangaan ko siya ngayon, hindi sa pagiging addict niya, kundi in-accept niya yung reality at ngayon, successful siya. So, may pag-usapan natin, Ma'am Rona, ito. So, yung mga taong narito, pwede kayong magtanong, ha? Ito ay participative discussion. Pwede kayo magtanong para lumawak po yung ating kaisipan.
So makikita mo, para sa mga taong hindi pa nakakakita ng letter of authority, ayan po yung letter of authority sa inyong kaliwa. Ayan. So ang tingin ho ng iba sa letter of authority, again, napag-usapan yung crisis. So ang crisis, dalawa ho ang binibigay. Number one, damages, para doon sa mga hindi nakakaintindi. And number two, opportunity. So, mapapansin nyo yan, meron siyang magnet. At ang ina-magnet niya, pera. So, ang tanong ko sa ating magiting guest sa araw na to, si tax specialist Alin, ano ang pagkakaintindi mo dyan, ma'am? Ako, ang view ko dyan, sabi ko nga, yung lowa, para sa tax, sa viewpoint ng tax specialist, that's an opportunity. Okay. So based on sa experience ko, I mean, yung pag-handle ng, kasi ang gusto ko talaga maging corporate lawyer eh. Okay. So, malapit na yan. Hindi pa nangyayari yun, but definitely, sigurado ako sa sarili ko mangyayari yun. Yay! So, katulad nga ng ano, ng sinasabi natin, kung gusto mong maging abogado, huwag ka dun sa ano, ang dalawa lang naman yan, civil sa kriminal. Mm. Pero ako gusto ko sa corporate kasi andun yung pondo eh, huwag dun sa mga kriminal. Oo, tama. So, ano tingin mo rito sa ating pinakikita sa araw na to? Ano yan? Yun nga, sir, may opportunity sa pag-handle ng letter of authority. Ayun. So, dadagdag ko lang, nandito tayo, nag-exchange tayo ng view. Itong ginawa kong to is, ang letter of authority, ang tingin dyan ng maraming tao is nangahatak ng pera. Okay? So, pag nagahatak ng pera yan, pool, okay, merong pinupuntahan. Siyempre, yung sa ano natin dyan, yung magnet. Eh, sino ba itong magnet na to, Ma'am Rona? Depende rin sa ano, kung ano yung standpoint mo eh. Correct. Pero kung sa BIR, pag ang standpoint mo naman, BIR, siyempre, collection yan on their part. Okay. So, maliwanag. Pag sa taxpayer naman, sila yung mawawalan kasi ang magmamagnet ng pera nila mapupunta sa BIR. Okay. So, ang pinag-uusapan, liliwanagin ko lang, yung magnet na ito, hindi natin pinag-uusapan yung bribe o yung corrupt and corruption. So, kung ang nagmamagnet yung BIR, yung institution, yung government natin, ang nagmamagnet, definitely lawful yan. Kung tayo, nagmamagnet tayo, definitely lawful din yan. Kasi yung mga, yung bago makarating, kasi, ulitin ko lang, katulad nung tumawag sa akin kahapon, di ba? Sir, 4 million yung hinihingi sa amin, bribe. 4 million. Ilang company? 4. O, di magani yun. 16 million. For the 5 years, ganyan ang ginagawa. O, magkano yun? 5 years times 16 million, 18 million. Eh, di ka ako mayamang ka na kung hindi ka naglagay. Diba? So, ngayon, ayaw na namin. Very good. Ano kailangan nyo? Mentor. Kailangan na lang ng mentor. Kasi hindi namin alam ang gagawin. Correct. So, kaya tayo nag-uusap ngayon, kailangan nyo ng mentor. Okay. So, ang ibig lang namin sabihin sa inyo ni Rona right now, mayroon mong hanap buhay sa letter of authority ngayon. Yun lang po. Huwag na po kayong pumunta kung saan-saan. Letter of authority lang ang pag-aralan ho ninyo. Marami na mong hanap buhay. Hindi ho kayo kailangan makipag siksikan, balyahan doon ho sa Red Sea. Magkakaroon ho kayo ng sugat. Kaya ho Red Sea yun, marami nang may sugat doon. Huwag na ho kayong pumunta. Ang sinasabi namin ni Rona rito, yung pong Blue Ocean, ayan, invited po kayo. So, yan ang pag-uusapan namin sa araw na to ni Ma'am Rona. So, ngayon, Ma'am Rona,
eh, ano ba ibig sabihin sa iyo ng letter of authority? Ano definition ng letter of authority sa iyo personally? O sa mga kliyente mo, mag-experience tayo, mas maganda yung experience ng kliyente, pag nakaka-receive sila ng letter of authority, ano yung definition sa kanila? Kasi nakikipag-usap sa'yo yan eh, di ba? Tapos, ano naman ang definition sa'yo? Para may, kasi may mga tax specialist ang nanonood ngayon. Usually, ang taxpayer, kapag ano, pag nakareceive ng LOA, ang tingin ka agad nila, ano yan eh, problema. Mm-hmm. Tapos, mababawasan yung kita nila. Okay. Dagdag ano yan, dagdag, ano, dagdag expense sa kanila. Okay. Mm-hmm. Yun yung usually view ng, ano, ng taxpayer. Mm-hmm. On my view naman, sa yung legal standpoint, mm-hmm. ang LOA, ini-issue yan para ang taxpayer, i-encourage sila na magbayad ng tamang buwis. Mm-hmm. Kasi ano eh, lahat naman ng taxpayer, ano yan eh, subject for audit. Correct. Eh, any mm-hmm. Sabi nga sa tax code, any taxpayer is subject for audit. Mm-hmm. So, nina-random check ka ngayon ng EIR kung sumusunod ka sa batas. Okay. Mm-hmm. Okay, so kung hindi ka sumusunod sa batas, kailangan may pagbabago na mangyari pagkatapos ng audit ng LOA. Yun, napakaganda nga ang sinabi ni Ron. So, ito pala ay hindi obligation or liability. It is an asset. Mali lang siguro yung point of view o saan ka nakatingin. Okay? So, ang letter of authority as part of tax specialist katulad ni Ma'am Aling, eh ito po ay opportunity, negosyo. On the part of the taxpayer, ito po ay opportunity to change for a better. So, ibig sabihin, yung letter of authority is also a mentor. Mentor po nyo yan. Mentor ng tax specialista, mentor ng mga taxpayer. So, bago tayo magtuloy dyan, Ma'am Aling, eh gusto ko sana malaman nila kung saan ka pwedeng kontakin. Ano ba email address mo? Isusulat ko rito. Para pag may gustong kumontak sa'yo, kumuha sa'yo, mag-consult sa'yo, alam nila kung saan ka kukontakin. Your RP Tax Your Solutions. RP Tax Solutions. Isang word lang to, no? Yes po. Solutions. @gmail.com. Ayan. So, yan, dyan po ninyo makokontak si Ma'am Aling kung meron mo kayong tax problems or letter of authority problem, paki-email lang po ninyo siya. So, meron po siyang sariling tax consulting business. So, Lynn, meron ako ipapakita sa iyo ngayon. Ito ay kinopya ko sa RMO, or sa RAMO 1-2000 at saka RRV-2000 Revenue Regulation Revenue Audit Memorandum Order. So, hindi na natin ito babasahin kasi alam na nilang basahin to. Ayan, lalagay ko lang dyan. So, ito yung dalawang definition ng letter of authority na in-issue ng BIR. Ibig sabihin, interpretation nila. At siyempre, pag interpretation niya ng BIR commissioner, explain ko lang, yan po ay batas. Okay, so kung batas po yan, kailangan po nating intindihin internally. So, Ma'am Aling, pwede bang ibigyan mo kami ng iyong perspektibo? Ano ba ibig sabihin nito? At paano natin, since ito ang letter of authority ay isang opportunity, paano natin ito mako-convert into opportunity? Okay, so madalas ang taxpayer pag naka-receive ng LOA, sinasabi niya, ano eh, may LOA ako eh. Okay. Pero based on what's written on that, hindi ikaw ang inisuhan ng LOA, ang okay. Inisuhan yung revenue officer. Okay. To authorize to audit your books.
Okay. So kung yung RO inauthorize siya to audit your books, kailangan i-check mo kung proper yung authority. Kasi kung dun pa lang hindi siya properly authorized, dun pa lang pwede nang magamit ng ani ng taxpayer eh, para i-stop at i-cancel yung audit. So, ano yung obligation na kirinig noong letter of authority? Sabi, uulitin ko lang, ano, rephrase ko lang. Hindi ikaw, taxpayer, hindi ikaw, CPA, ang auditor. Ang auditor, yung revenue officer. So, wag kang mag-encroach. Kasi yung sinasabi ni Ron, wag kang pumantot sa salitang kalye. Wag kang mangarap na maging auditor. Hindi kayo. Sa tanggalin mo sa utak mo yon, tanggalin mo sa puso mo yon. Wala kang responsibility. Yun lang sinasabi namin ni Ron. Ngayon, ano yung responsibility ng auditor? Tanungin natin si Ma'am Rona, base sa pag-aaral niya nito. Ang auditor, sir, ng BIR. Base dito sa pinag-uusapan natin. Kasi maraming, kaya ko lang na-i-i-i-bro-brot out ito, Ma'am Rona, napakadaming mga tao na nagtatanong sa atin, eh ano ba yung ibig sabihin ng letter of authority? Bakit ba maraming natatakot dyan? So, para matanggal natin yung takot, ito, napag-aralan ko rin ito sa mga pinanonood ko sa YouTube. Unang-una kasi nangyayari, binabasa natin yung letter of authority through our feelings. Hindi natin binabasa yung letter of authority through our heads. Okay? Totoo naman yung kahit ako eh. Ang nauuna sa akin feeling, galit. So, pagalit ka na, hindi mo na maintindihan yan. Kasi hindi naman marunong umintindi yung feelings eh. May feeling ka, kaya na tao feeling. Feel. Oh, pero yung understanding, nasa utak yun. So, ngayon, in-establish ko through Alin Liu, ating kaibigan, ano ba yung obligation noong binigyan ng power? Kasi empower, binigyan ng power. Yun yung tanong natin kay Ma'am Alin. Simple lang, to audit the correct amount of tax. Masama ba yun, ma'am? Eh, hindi. Kasi if every Filipino is paying the correct amount of tax, ang tawag sa'yo, nation builder. Oh. So, yung palang letter of authority is to build a nation. Ayon sa ating pagkakaintindi sa pinag-uusapan natin. Eh, bakit nakakatakot? Diba? So, ano yung mga experiences mo na kinatatakutan nila sa letter of authority? Pwede ka mga magbigay ng isa o dalawa? So, tingin ko, sir, yung takot kasi nag-i-stem dun sa hindi nila alam. Ayun. So, hindi pala feelings yung pinanggagalingan kung hindi thinking. Hindi nila alam. Kaya, ignorance. Kaya nagkaroon ng takot. So, ang purpose ng usapan natin ngayon is ipaalam po sa inyo itong letter of authority. Intindihin ho ninyo muna. Nasa definition ng term tayo. Okay? Lahat po ng batas nag-uumpisa sa definition ng terms or terminologies. That is important. Kasi ang letter of authority sa definition ng mga taxpayer, iba sa definition ng BIR. So, sino mananaig? Ma'am Ron, kapag merong discrepancy between the definition ng mga taxpayer sa letter of authority at yung definition ng BIR. Palagi, sir, magpe-prevail yung definition ng batas. Definition ng batas. So, gumagamit ngayon si Ma'am Rona ng legalist definition ng batas. So, ibig sabihin, pagdating sa batas, wala tayong karapatang mag-define. Yun ba yan, Ma'am Rona? Yes, sir. Oh. Kasi yung definition ng batas, hindi lang siya applicable sa BIR. Pati sa taxpayer, it's applicable to all. Yun. So, pag sinabi ni Ma'am Rona na applicable to all,
pati Supreme Court yan susunod. Pati presidente ng Pilipinas susunod. So kung yung mga matatalinong taong yung susunod, eh sino ba itong si Emilino Maestro? Sino ba itong si Alinyo na hindi susunod? Susunod po kami. Wala rin kami magagawa. So ang susunod natin tanong sa iyo, Mang Aling, is ito po. Meron ditong second definition. Ito ay 1947 definition ng ano ng letter of authority. Yan ho yung kauna-unahang definitions. Isinulat, isinama ho natin yan para maintindihan ninyo kung nasaan kayong posisyon pagdating sa letter of authority. Ma'am Rona, gusto ko sanang kunin yung iyong understanding dito sa definition number 2. Papakita ko para maraming makakita. Number 2, ano ba ang pagkakaintindi mo rito sa number 2? Actually, pag ako nagbasa niyan, nakita ko yung taxpayer yung sa upper hand eh. Kasi ang tax, ang BIR ang nagre-request eh. To permit, ibig sabihin, ina-ask niya yung permit ng taxpayer to conduct examination of his books and accounts. Okay. So, ang taxpayer dito, ang nasa upper hand. Ituloy mo, what else, yun ang tatanong sa'yo, what else ang nakikita mo? Kasi siyempre, yun yung kung binabasa natin to. Oh, ito, permit. Sino yung otoridad? Yun ang sinasabi nyo. Sino otoridad sa ating dalawa pagdating sa letter of authority? Ikaw yung humihingi ng permit sa akin eh. Di ba, hindi naman ako humihingi ng permit sa iyo. At hindi ko naman humihingi yung LOA. Pumunta ka rito, nagsubmit ka ng LOA. Ganun yun eh. So, i-broader natin yung perspektibo rito. Gusto ko lang liwanagin, Ma'am Rona. Yung perception, feeling yun. Yung perspective, thinking yun. Kaya kung mapapansin nyo, lagi ko tinatanong kay Ma'am Rona, ano perspektibo mo? Ano yung naiisip mo? Yung ibig ko na sabihin. So Ma'am Rona, pwede bang dagdagan ninyo, lagyan ninyo ng mga masasarap na ingredient itong number 2 para at least meron silang madadalang bit na pasalubong sa kanilang mga kliyente. So bilang taxpayer, ang kailangan lang naman ng taxpayer ay ibigay mag-cooperate siya. Para palagi siyang nasa good faith, no? Ibigay niya yung kanyang books of accounts and records. Yun lang gagawin niya. Bahala yung RO magtrabaho. Okay. Maliwanag. Napakasimpleng salita pero napaka-powerful. Intindihin ninyo yung gagawin nyo. Ano, nasaan kayo nakatayo at saan kayo nakatingin? At anong gagawin nyo sa future? So may papakita ko, dadagdag natin. Ito ho yung, hindi namin ina-expect ni Ma'am Aline na magbabasa kayo ng tax code. Pero, ina-expect ho namin na babasahin yung letter of authority. Kasi yan ho yung first intimate. Ha? Pag pumunta, ang una ho yung makikita, hindi naman letter of authority. Ang una yung makikita yung revenue officer. Yung may dala-dala ng letter of authority, yung mukha niya. Makikita mo, minsan may dalang barangay chairman o barangay official. Yun yung makikita nyo. Okay? Pangalawa nyo makikita, yung iahabot niya, yung letter of authority. Ngayon, hindi importante yung revenue officer. Wala siyang value sa marketplace. Ang may value, yung hawak niya. Okay, sabi ko nga, it's a money magnet, ang letter of authority. So, papakita natin sa inyo, ito po yung content ng letter of authority. Tihingan ho natin ng valuable experience, valuable explanation, and valuable advice, recommendation, itong si Aling. So, sinasabi dito, yung content, yung pinaka-importante sa letter of authority. So, aling dyan, yung obligation ng revenue officer. Ang obligation ng revenue officer, una-una, in terms of jurisdiction, no? So, hindi siya pwedeng mag-audit beyond the period indicated in the LOA. Hindi rin siya pwedeng mag-audit beyond the tax type na naka-indicate sa LOA.
Tapos, pag umarap siya sa taxpayer, kailangan properly identified siya na siya yung authorized representative. Okay. So, yun ho yung tatlong basic element na kailangan ho ninyong ilagay sa puso ninyo kung kayo ay may feelings. At kung may thinking ho kayo, ilagay nyo sa utak ninyo. Yun ho yung recommendation namin. So, susunod ho dito sa sinasabi ng ating guest sa araw na to is ang trabaho ho nila mag-examine. So, ano yung request, ma'am? They are requesting for the books of accounts and other accounting records ng taxpayer. So, ang hinihingi ho, tatlo. One, documents. Two, books. Three, records. May definition din ho yan. Hindi na natin i-discuss din kung ano yung definition yan. Pero, ang gusto ko sanang maliwanagan nila is yung salitang all required. All required. Sino yung nagre-required? Yung bang revenue officer? O meron pang ibang entity na nagre-require na mas mataas sa revenue officer? Lahat ng audit ng LOA, sir, meron yung audit program. Okay. So kung ano lang yung nire-record sa audit program, yun yung required. Documents, books, and records. Okay. Sino mataas? Yung audit program o yung revenue officer, group supervisor, revenue district officer, regional director, commissioner of internal revenue? Yung audit program. Ayan. Bakit? Yun, maganda. So ngayon, na-determine natin. Yung salita pa lang, all required, ay galing ho sa audit program. Ang audit program, ayon sa ating pagkakaintindi, ay isa pong batas. Bakit sa isang batas? Yun, explain, bakit sa isang batas? Bakit sa mas mataas pala kay regional director na pumirma ng letter of authority, mas mataas sa commissioner ng internal revenue na pumirma ng letter of authority, mas mataas sa revenue officer at revenue district officer at sa group supervisor na magkakandak ng audit. Bakit mataas yung audit program, ma'am Aline? Kasi ang audit program, since naka-state doon lahat ng procedure in conducting an audit ng taxpayer, hindi pwedeng all revenue officers from CIR hanggang sa RO, hindi sila pwedeng mag-act in violation of that audit program. Otherwise, yung act nila, it will be illegal. Okay. So, dahil mahal natin, Ma'am Aline, itong mga nakikinig sa atin, sa araw na to, papakita ko sa inyo yung audit program. Ginawa ko na ho siyang isang libro, Reverse Accounting. So, yung link nito ay ilalagay ho natin sa description sa baba. Pwede ho ninyong i-download. Wala ho kayong bibilin na product or services. Tulong ho namin, sabi ho ni Ma'am Aline, kayo po ay mga nation builders ng Republika ng Pilipinas. Actually, ang sa akin po ay universe builder. Kayo pong lahat. So, kunin nyo lang po yung link para meron po kayong kopya. Nandito po yung sinasabi ni Ma'am Aline. So, ngayon, ma'am. So, pag-usapan natin sa, kasi kanina, dapat, ito na yung letter of authority. Tala-tala yung barangay official. Isineserve sa'yo. Kailangan nating maintindihan paano ba dapat ano ba yung reaction or action na dapat gawin ng mga nakakatanggap ng letter of authority. Alalahanin natin ang mga tumatanggap ng letter of authority. Nagsisimula yan sa janitor, security guard, receptionist, secretary. Eh, kanino ba na usually naka-address yung letter of authority, ma'am?
kung sino yung bearer na nakapangalan doon sa letter of authority, siya lang yung authorized magdala ng LOA sa taxpayer. At katulad nito, sino yung nakapangalan? Ito, si yes. RO. Tapos ito, si GS. Yun yung sinasabi ni Ma'am Rona. Kanino niya ngayon ibibigay? Sino dapat ang tumanggap? Okay. Kapag individual, yung the taxpayer itself, usually kasi yun yung naka-addressi sa ano eh, sa law eh. Mm-hmm. Kapag corporation naman, naka-address siya sa presidente. Okay, maganda yun. Pero dapat, ang magre-receive ng LOA, authorized representative ng taxpayer. So, pag pinag-usapan natin yung authorized representative, Pag pinag-usapan natin ang taxpayer, ano ba ibig sabihin ng taxpayer? Kailangan define natin sa kanila paano yung taxpayer. Ano ibig sabihin ng taxpayer? Ang taxpayer, sir, sa ang definition niya, ni yun nga, pag-individual, the taxpayer itself. Okay. The taxpayer, for example, individual, it is a male individual or a female individual. Tao. Yes. Tao siya. May dugo. May red blood. Okay. Yung susunod, the other one. Pag juridical entity naman, like corporation, yung authorized na officer for that, kung walang na-issue na board resolution kung sino yung authorized representative, any employee of the corporation, authorized representative siya. Yun. So, ibig mo sabihin, merong danger dun pa lang sa magre-receive. So, dapat liwanagin muna nyo yan sa, ako, sinasabi ko lang, pag meron mo kayong letter of authority, dapat liwanagin nyo sa BIR kung sino lang ho yung magre-receive. Hindi ho pwedeng security guard o receptionist o yung janitor. Hindi ho niya authorized representative. Okay, so maliwanag na ho yun. Kailangan, kaya nga ang umpisa niya, yung word na authorized, ang ibig sabihin, mayroon hong dokumento na nag-authorize. Tama ba yun, Ma'am Ron? Yes, sir. So, ano yung dokumento? Ano yung dokumento sa pagdating sa individual na dapat na i-issue ng may-ari ng company? Sole proprietor. Pag individual, dapat may ano, special power of authority authorizing a certain individual to represent the taxpayer. Kapag corporation naman, board resolution. Okay. So, ang laman dyan, Ma'am Rona, halimbawa, inauthorize mo ako, ang pangalan ko mag-a-appear sa special power of attorney pang individual, Emilino T. Maestro CPA, pagdating sa ano sa board resolution, Emilino T. Maestro CPA. Ganun lang ba yun? O meron kayong dapat idagdag? Yes, sir. Kung sino lang yung pag-individual, kung sino yung taxpayer itself, siya lang yung pwedeng mag-authorize. Okay. Who authorize somebody to represent him on his behalf. Okay. Sa corporation, paano ino-authorize? Pag corporation naman, kung sino po yung ano, yung board, magkakaroon ng board meeting, specifying kung sino yung individuals na authorized to represent the corporation on behalf. So, ma'am, kailangan din ba natin na sabihin, eliminate natin yung participation ng mga taong hindi authorized na kailangan din natin isulat doon sa ating board resolution or special power of attorney? Yes, sir. Hindi lang yung individuals na authorized, pati kung ano lang yung pwede nilang gawin to represent the corporation. Okay. So, liwanagin ko lang, may tatlong sinabi sa atin si Ma'am Halin. Number one, i-identify ninyo yung tao na magre-represent sa iyo. Number two, i-identify ninyo ano yung function ng taong magre-represent sa iyo. And number three, i-identify ninyo yung mga taong hindi magre-represent sa inyo. Kailangan nyo yung tatlong yun. Okay, so pumunta na tayo sa susunod. Alam na natin yung pag-re-receive. Sino mag-re-receive? So, meron na ako ipapakita sa inyo.
eto na yung BIR, ma'am, eto na. Daladali yung letter of authority. Ano yung sinasabi ng batas tungkol dyan? Ito papakita natin sa kanila. Ano gagawin ninyo pagdating sa ganyan? Diba? Tatanggalin ko na ito rito. Papaalisin ba natin yung revenue officer? Bumalik na lang tayo bukas, hindi kami ready. Ha? O, ang gagawin natin eh, opo ka dyan, akin na yung letter of authority mo, magsimula ka na mag-audit. So, ano ang recommendation mo sa kanila, ma'am? Unang-una, sir, no? Yung doon pala sa, sir, babalikan ko yung pag-re-receive ng letter of authority. Kasi kailangan meron tayong ebidensya eh, na authorized yung nag-deliver. Mm-hmm. Kasi pag inisyo na yung letter of authority, yung taxpayer pinapapirma nila dun sa authorized portion. Eh. Correct, oo. So, ano naman yung ano, proof ng taxpayer na ang nag-deliver nun ay authorized representative? Ako yung pinapagawa ko sa likod ng LOA, pinapasulat ko, delivered by, sign and signature ko sino yung nag-deliver, pati yung ID po, copy ng ID nung nag-deliver. Napakaganda nung binigay sa ating information. Okay? May ebidensya sila na sila na tayo yung nag-receive. Ibig sabihin yung taxpayer. Definitely, kailangan mo rin ng ebidensya sino yung nag-deliver. Kasi nga, confidential information ang letter of authority. Yun yung sinasabi ni Ma'am Rona. Kaya kailangan natin din yun. Okay. So, maliwanag yun. Ang binigay sa inyong information ni Ma'am Rona is system niya sa pagpapractice. Hindi yan tinuturo sa eskwela. Okay? So, nabibigay siya sa inyo ng tip. Maraming salamat, Ma'am Rona, dun sa tip. So, ngayon, nagawa na natin yung sinasabi mo. Dapat gawin ng taxpayer? Okay, anong gagawin natin? Ito na. Ito kasi, naituro ko rin ba ito sa iyo, Ron? Nakikita mo ba? Sir, sir, kailangan may list yung revenue officer kung ano yung mga documents na kailangan niya. Correct. Ano tawag doon? Checklist of requirements. So ito pa yung ginagawa namin ni Ma'am Rona. Papakita ko lang. Naka-underline eh. Sabi, upon demand, the same must be immediately produced and submitted for inspection. So ang sinasabi dito, yung iyong books at saka records. Yun lang yun eh, di ba? So ano ba nakasulat sa letter of authority? Yung books at saka yung records. So, ang letter of authority ba demand, Ma'am Ron? Request. Oh, request siya na meron siyang may semblance siya ng demand kasi may authority. So, ako, sinasabi ko nga sa mga kausap ko, kung may letter of authority kayo, huwag niyo papaalisin yung revenue officer. Huwag na huwag. Kasi para hindi siya makaalis, kunin mo lahat ng kopya ng letter of authority. Original, duplicate, triplicate. Hindi yan makakaalis na. Kunin mo yung ID. Original ID niya. Hindi na makakaalis yan. Why? Kasi nakasulat sa batas. Napakalinaw. Diba? Meron siyang demand. Ano yung demand? LOA. Hawak mo yung LOA. Ano utos sa'yo? I-produce mo raw. Diba? Mas eh. I-produce yung books at saka yung records. Ano pa? I-submit yung books and records. Eh kung aalis siya, Ma'am Ron, at the time na hawak niyo yung letter of authority, mapuproduce mo ba yon at saka masasubmit mo kung wala siya? Hindi. Hindi. Diba? So, kailangan physically available yung revenue officer. So, sa totoong buhay, yun ang gusto natin mangyari, malaman. Ano nangyayari sa mga taxpayer pag naka-receive yung letter of authority? Natutuwa yung ibang taxpayer sa ginagawa nilang ito, which is,
at i-explain mamaya ni Ma'am Rona. So, sa totoong buhay, pagdating ng revenue officer, dala-dala yung letter of authority, ano ginagawa ng mga taxpayer? Common mistakes. I-re-receive yung taxpayer itself, yung iba nagtatago. Yung iba, oh, yun yung common. Okay. Walang gustong mag-receive. Okay. Teka lang. Baka masakta na kalooban ng mga kukuha, mag-i-email. Masakta yung kalooban niya. Kaya naman ako, nagtatago sa warehouse eh. Tapos lalabas pag wala na yung revenue officer eh. Oo nga, nagtatago nga. So okay, gawin natin yung human nature. yung human nature, gagawin niyan is lalabas yung representative, pipirmahan yung letter of authority, tapos papabayaan na yung revenue officer umalis. Tama ba yun, ma'am? Hindi, sir. Ayan. Papaliwanag natin, base dito sa rule, bakit hindi maganda para sa taxpayer na pinaaalis yung revenue officer pagkatapos ma-receive yung letter of authority. Kasi kailangan niyang magtrabaho eh. Yun. Narinig niyo na. Yun yung sikreto. Kailangan niyang magtrabaho at cite yung letter of authority from that time. Kasi pag hawak niya yung letter of authority, ready na siyang magtrabaho. Ikaw revenue office, ikaw taxpayer, ano yung dinedeprive mo? Ma'am Rona, ano dinedeprive ng isang taxpayer sa revenue officer at the time na sineserve yung letter of authority? Na gawin niya yung function niya to determine the correct amount of tax if the taxpayer has tax deficiency. Yun yung mabigat. Di ba? Dinedeprive mo yung... Alalahanin mo, authorized representative yan ng commissioner ng internal revenue. Ibig sabihin, authorized siya ng Philippine government. Tapos, dinipride mo yung function niya. Dinipride mo yung function ng government. Magagalit sa'yo ang buong government. Kaya, ang suggestion namin ni Aling, pag may dumating na revenue officer, kunin lahat ng kopya ng LOA, kunin yung ID, at paupuin nyo sa nice place. Paghintayin nyo, ayusin nyo yung room kung saan siya tatrabaho, ilagay nyo lahat ng dokumento, at kung meron kayong CCTV, i-CCTV ninyo, okay, yung ginagawa niya, at kung merong microphone yung CCTV nyo, i-record ho ninyo. Kaya lang paalam nyo sa kanya na minomonitor nyo siya through CCTV at saka sa audio-visual. Okay? Importante ho yan kasi para ho matulungan natin, nation builder tayo eh. So, tinutulungan natin yung gobyerno natin na yung kanyang mga representative ay gumagawa po ng naaayon sa batas. Yung ba yung ating purpose, Ma'am Rona? Yes, sir. Okay, so maliwanag po yun. So, ngayon, ito, papakita sa inyo ni Rona yung sekreto paano hindi kayo mai-issuehan ng malaking deficiency tax. Ito po yung batas na ginagamit namin, kaming dalawa ni Rona. Ayan. Nandito po yan, ha? Nandito. Okay. Ma'am Rona, ito ginagamit natin to. Di ba? Napag-aralan natin. Teka, nawawala na ako. Ito. So, napag-aralan natin, pwede pala natin i-influensyahan. Di ba? Pwede natin i-influensyahan yung revenue officer na magdakakandak ng examination sa pamamagitan ng dalawang bagay, accounting procedure at saka yung result. Pwede mo bang i-journey yung mga nanonood sa atin ngayon? Paano natin ginagawang dalawa yan? Paano natin yan ginagamit para ma-reduce yung taxes or yung tawag nito, exposure ng mga kliyente natin? Lagi ko lang, sir, sinasabi, pag yung taxpayer kasi may lowa na,
ang sinisip ko ng taxpayer relief eh. So, para siyang sakit. Okay. Binibigyan mo lang ng panandali ang relief, yung symptom na nararamdaman mo. Okay. Pero yung cure, mas ano kasi, mas powerful yung cure kesa dun sa relief. Kasi kung sa relief ka lang aasa, paulit-ulit lang yung mangyayari. Mm-hmm. Pero yung cure, kapag in-apply mo yun, mag-i-stop yung sakit mo. Okay. So yung cure dyan sa yearly LOA mo, unang-una, gumamit ka ng tax accounting. Mm-hmm. Tapos i-apply mo yung proper record and documentation na ginagawa ng BIR. Tapos i-secure mo yung mga source document para in time of audit, mm-hmm. ito yung sinasabi na audit proof mm-hmm. yung records mo from source document to books of accounts to mm-hmm. tax returns hanggang sa financial statement. Mm-hmm. So, maliwanag, sinabi na lahat ni Rona. Sinabi na, so susunod natin, pag-uusapan natin yun in details, ha? Sinabi niya na yung process. Ang tawag mo doon, system. Okay, sinabi niya na yung system. So, idadagdag ko. Babalik ako dito kasi nasabi na lahat ng system. Ito po yung requirement. Sabi rito, all required. Ayan, ulitin natin. It's all required. At ang nagre-require sa napag-usapan natin ay batas. Yun ho yung sinasabi. So, ibig sabihin, wag ho kayong sumunod sa requirement ng revenue officer, group supervisor, revenue district officer, regional director, pag hindi ho nakasulat. Kasi lahat ng requirement po ay nakasulat sa batas. Yun ho yun. So, ngayon, ang ginawa ni Rona kanina, binigay ko yung buong system sa inyo. From the records hanggang doon sa end. Okay? From the raw materials to finish good. Yun yung ginawa ni Rona kanina. So ngayon, ang ibig na sabihin ni Rona, ito po, ayan, pinag-aralan namin ni Rona yan, yung accounting procedure o yung tinatawag na system. Which is gagawin natin sa susunod na pag-aaral natin, mag-iisang oras na tayo. So, Ron, itong accounting procedure at saka itong result na dapat ma-achieve sa accounting procedure, saan ba dapat nakasulat yan, Ron? Ang tax code, sir, isang accounting system yan. Correct. Ang ganda nun. And, of course, dapat yan yakapin ng mga taxpayer. True, makikita mo sa harapan, bylaws ng corporation. Okay, kung corporation ho kayo, kailangan yakapin ho niyan through your bylaws. Yan ho yung pinag-aralan namin. Kasama ho, nandito yung itong kasama natin. Kailangan ho ninyong i-incorporate sa bylaws para ho maging effective at efficient. Okay? So, since mag-alas isang oras na tayo, Ron, ano yung hindi, bago tayo dyan. Andito ba siya, no? Si, pangalan ito, Lovely? Hi, yes po, sir. Okay. Ibibigay na natin yung mga natitirang moments natin sa mga gustong magtanong kay Rona. Okay? So, open na yung mic at saka istas niyo yung kamay ninyo kung meron kayong tanong kay Rona. Okay? So, yes. Take the, the moderation. Mag-moderate ka na, Lovely. Yes, po, sir. Thank you, Ms. Aline, for a very wonderful session and Sir ETM po. Ayun, sir, may nagtaas po ng kamay. Sir Carl, kindly open your mic po. Hello, ma'am. So, kanina, pag na-receive nila yung letter, papapirmahin siya sa likod, di ba? Yes. So, sabi ni sir na hindi daw makakaalis yung revenue officer. What if umalis siya, sir? Ma'am, kay siyempre nagmamadali yun. Pwede ba siyang mangyayari? Pwede naman siyang umalis kung gusto niya. Pero hanggat hawak mo yung letter of authority, kasi yung hawak ng revenue officer, usually ang letter of authority, ano yan, triplicate yan eh. Yung isa na iiwan,
sa region kung sino yung issuing office. Yung pangalawa, yung duplicate, sa revenue officer yan kasi yun yung natitira sa docket. Tapos yung original, yun yung para sa taxpayer. So kung hawak mo pareho yun, kahit umalis siya, sigurado babalik siya kasi kailangan makuha niya yung, yung proof na na-issue niya sa taxpayer yung letter of authority. Walang kaso yun kung aalis siya. Ang sinasabi kasi, kailangan the moment na i-issue yung ano yung letter of authority, mag-conduct na siya ng audit eh. Oh, pero pwede siya umalis. So, pwedeng hindi siya mag-conduct. Pwede siyang umalis, pero ang revenue officer meron siyang time frame to issue the report of investigation. So kung hindi niya gagawin kagad yun, mauubusan siya ng time. I think ang time frame is 6 months ata o 180 days? For regular audit? Oo. Yes, 180 days. Medyo mahaba-haba yun. Tapos pag ang revenue officer kasi meron niya, ang hawak niya na letter of authority, 30. Ah, okay. So, hindi niya talaga matatapos yan. Hindi niya matatapos. At kapag hindi niya natapos on time yung report of investigation, may kaupulang sanction yan. Nakasulat din po yun sa ano, sa audit program. Nakasulat din doon kung kanino ka dapat magsumbong kapag hindi na-issue yung report of investigation on time. Tapos pag mag-audit sila, ginagawa ba talaga yan sa opisina ng taxpayer? Kasi hindi ko pa nakita yung ganun, kano kasi yung ginagawa. Merong nakalagay sa choices sa tax code, it's either sa business ng taxpayer or sa BIR office. Pero since nakasulat kasi siya, mas nauna yung place of business ng taxpayer. So ang priority, place of business ng taxpayer. At ang advantage, kung hawak ng taxpayer yung evidence, kasi dapat hindi yung binibitawan. Kasi pag pinayagan mo yung revenue officer na mag-audit sa BIR office, ibig sabihin yung ebidensya hawak nila. So wala ka ng panlaban during ano, during audit. Sino ba mamimili kung saan mag-audit, ang taxpayer or siyempre taxpayer. Kasi yun nga yung LOA, request lang yan on part of the revenue officer. So palagi ang para sa akin na ang upper hand diyan yung taxpayer. Kung ano yung mangyayari sa audit niya, siya yung dapat masunod. So pwede kong sabihin na dapat dito sa opisina mag-audit, hindi sa... Yes. I-inform mo sila na gusto mo yung audit i-conduct sa place of business ng taxpayer. Verbally or through writing? Through. Kami po hindi po kami nakikipag-usap sa BIR ng verbally. Lahat siya writing. Kapag nakaisip po kami ng letter, galing sa BIR, sinasagot din po namin siya through letter din. Okay. Tapos madam, pag mag-audit siya sa opisina, siyempre mag-audit siya sa opisina, hindi niya matatapos ng isang araw yun, so babalik ulit siya siguro? Bibigyan mo siya ng time card para naka-record din kung anong oras siya dumating at kung anong oras siya umalis. Kung biometrics mo kayo, i-record mo rin siya sa biometrics. Okay. Hindi niya talaga matatapos ng 150 yun kung balik-balik siya sa opisina. Kasi kaya nga yung mga audit namin, usually expired or abandoned din. Okay. Sige, salamat po, madam. Yeah, you're very welcome po. Teka lang, meron ako. Wow. Unang-una, ang dalawa pinag-usapan ninyo liwanagin ko lang, delivery at saka venue. So, yung venue, ang ganda ng usapan sa venue. Yung delivery, meron ako idadagdag. Pag nag-deliver, sir, ang usapan, pwede bang umalis? Pwede naman. Pwede siya umalis. Hindi natin siya pwedeng pigilin. Makakasuhan tayo ng coercion yan. Di ba? Pero hawak mo yung letter of authority, yung lahat ng kopya. Hawak mo rin yung ID. Tapos may request ka sa kanya, sabi ni Rona, in writing. So, ibig sabihin, yung request mo na mag-audit na siya ngayon, this day, na diniliver niya yung letter of authority sa'yo, meron ka rin receive copy. Siyempre, hindi mo pipirmahan yung letter of authority na hindi niya i-receive yung letter mo na nare-request. Umalis, sir.
umalis. Ayaw ko, sabi niya. Ayaw kong mag-audit ngayon. Eh, naka-CCTV yun, sir. At saka meron ka pang naka-audio, na-recorded. Sabi, di ba, yung pinag-usapan natin kanina. Ebidensya yun ng neglect of duty. Grave misconduct. Alam mo ba kung ano ang... kung ano parusa doon, sir? Neglect of duty at gross misconduct. Ma'am, ano parusa doon, Ma'am Rona? Basta say, sir, grave, saka gross dismissal yan. Tapos na. Oh, maliwanag yun, sir. Dismiss yan. Dismiss. So, pag na-dismiss yun, may mag-audit pa ba sa kanila, Ma'am Rona? Wala na. Kasi wala na yung ano, yung inauthorized ng law. Oh, yun. Oh, di ba? Eh, di natanggalan ka ng problem. Yun yung sinasabi ni Ma'am Rona. So, meron pa tayong sigurado. Marami pa tayong question dyan. May nagtataas na kamay. Yes, sir. May nagtanong po sa message natin. Oo, may nagtanong sa message. Po, sorry po, wala po akong mic. Sa office po ako. How po ba natin magpe-present yung documents na kailangan nila kung yung record po ng company is not accurate? Like, not all transactions are reported. Thank you po. Uy, ganito lang po yan, no? Ibigay nyo lang yung ano, yung all available documents nyo. Kasi nga, yung purpose ng LOA is to determine the correct amount of tax. Hindi, ang tanong Ron eh, paano mape-present kung yung ano records ng company ay inaccurate? Hindi naman sinabing mali eh. Hindi naman sinabing kulang. May mali yung records. Di ba? So, dalawa yung problem. May mali yung records, kaya hindi ma-present. So, anong gagawin daw doon? Kasi, sir, palagi namang magpe-prevail yung source document eh. Oh, granular. Ano ba yung mali? Yung ano? Yung recording lang? Oo, maraming ekspeto. Tama ka doon. Tama ka ron. So, the source document palagi yung ano, yung magpe-prevail. Oh, Ma'am Joanne, narinig mo yung answer. Sa dadagdagan ko lang. Yan, wala ako. Dadagdagan ko lang, Ma'am Joanne, ikaw lang yung nag-iisip na mali. Ikaw lang yung nag-iisip ng inaccurate. Kasi may crisis ka sa sarili mo. Diba? Hindi mo alam ang tax code. So pag hindi mo alam, lahat ng titingnan mo dyan, is inaccurate. Pero kailangan matuto ka sa trabaho ng mga BIR official. Sabi ko sa inyo, bibigyan ko kayo ng libro. Yun yung sikreto. Okay? So, tingin ko, feeling mo lang yon, feeling mo lang. Pero pag dating in-apply yung batas dyan sa records mo, baka magulat ka, tama yung ginawa mo. Yun yung sinasabi ni Ma'am Ali. So, meron pa tayong magtatanong, Ma'am Lovely. Yes po. Okay. Last na-entertain po natin yung question niya. Si Miss Maureen po, nakataas po yung kamay. Kindly open your mic po. Hello po. Good morning po. Good morning, ma'am. Ang question ko ganito, let's say during the audit nga po, may time card na si auditor, meron din CCTV. Tapos kinambakan mo siya ng documents, as in karton-karton, tapos nag-wonder ka kung paano niya nakamap yung ganung assessment niya. Then, ni-review mo yung CCTV, halos hindi niya naman attach lahat yung documents. Pwede bang gawing ground yon na i-question mo ngayon yung quality ng audit niya? Kasi, Ani, ang gagawin mo lang naman dyan, i-compare mo yung report of investigation niya versus dun sa source documents. So, kung hindi siya nagtutugma, eh, ibig sabihin, may mali talaga dun sa, ano, sa ginawa niya. Yun lang kasi yung paano mo, ang report of investigation or assessments ng BIR, dalawa lang yung pwede mo siyang i-review through facts and law. Mm-hmm. So kung sa facts, hindi tumutugma yung nandun sa report of investigation, follow mo na yun, na supported by law. Doon palaging mananalo yung taxpayer, facts and law. Okay. Eh, kailangan ko lang sumingit kasi gusto kong i-expound yung sinasabi ni Rona. Okay. Ang tanong mo, Mau, ito si Mau, magaling to. Nakasama natin to, Ron, di ba?
Yes, so, sir. Mau, ang tanong mo, na-determine mo yung revenue officer, binigyan mo ng karton-karton, tapos hindi naman niya ginamit. May CCTV ka na hindi niya ginamit. Favorable o unfavorable sa'yo yun? Favorable ko. O di mo ka nang kumipo. Di ba? Favorable sa'yo eh. So kung favorable sa'yo, maghintay ka, sabi ni Rona, maghintay ka ng report of investigation. Tsaka mo siya balikan. So may ebidensya ka laban sa kanya. Yun yung sinasabi ni Ron. Oh, ano na gagawin mo ngayon, Mau? Parang evidence ko po siya na yung quality ng audit na ginawa niya. Hindi talaga gano'n. Yes! Yes! So kung ikaw yung nasa upper hand, ilalabas mo ba yung baraha mo? In the middle of the game? O after the game? After the game. Oh, di alam mo na. Ganun ang labanan. Parang lalaro ng poker. Hindi mo ilalabas yung baraha mo o naglalaro ka ng mahjong until the deal is done. Kung ano yung sinasabi ni Rona? Yes, sir. Thank you po. Magaling kang taxi specialist, ha? Nakikita kita na ang laki-laki ng potential mo. Yayaman ka. Yayaman ka. So, may nagtataas pa ng kamay. Alin? Si Dennis. Hindi mo nag-audit. Oo nga, okay. Tama ka rin. So, meron pa tanong, Mau, bago natin tanggalin ito, may tanong ka pa ba? Kay Alin? Wala nang po, sir. Salamat po. Salamat. O, meron pa bang magtatanong? Lovely. Ayun po, sir. Sir Dennis po, nagtaas ng kamay. O, Dennis. Hello po. Good morning. Yes, good morning po. Since we are talking about the evidence po, I just want to ask, kasi normally, ang nakikita ko po kapag nag-assess si DAR, ang ginagamit nilang pang-assess is KPI, third-party information, and we know na yung third-party information cannot be used against you until ma-verify. Yes. So, ang question ko po is, paano po ba yung extent ng verification? Let's say, halimbawa, si JR sumulat doon sa third party na paki-verify naman, tama ba itong sales or purchases ng ganitong taxpayer. So, kapag ka-verify nung third party, yes, tama yan, it can be used against us na ba, na in-audit, or hindi pa rin. Kasi, on my understanding, even though nasabihin ng third party na tama yan, not unless makita natin and makompare natin doon sa actual record natin, that is the time na, for me, that will be considered verified. Kasi ang nakikita kong narumat, sumusulat lang si DIR, pa-confirm kung tama ito. Tapos kinukonfirm naman yung third party. So, yun nga po, balik po dun sa my question. Ang question ko is, up to what extent po ba para masabi na yung KPI is verified and can be used against you in an audit? Actually, yung verified KPI, evidence lang yan ng DIR eh. So lahat naman ng assessment ng DIR presumed correct. And it's the duty of the taxpayer to refute na mali sila by presenting yun nga, yung facts mo, saka yung supporting law. So in essence po, ibig sabihin, once they are assessed gamit yung KPI, it is presumed correct? Always presumed correct, unless kaya siyang i-refute ng evidence ng taxpayer. What if we disputed na you cannot use KPI against us? Kasi nga, it is in accordance with the law na it should be verified first. Eh, kanina yung example mo, Anil, meron ng hawak na verified much information yung taxpayer. Yung BIR. May matching verified information yung BIR. So ang ipipresent mo ngayon, yung fax mo na mali yung verified information ng BIR through your evidences. Okay. So need humingi ng breakdown, no? Kasi ang normal, ang sinasabi lang, per total.
need humingi ng breakdown kung paano ni BIR binerify yung KPI. Let's say, ito yung mga amount or paano po ba? Sorry, that's why I'm asking po. No. So, dapat kasi nakalagay din sa audit program, whatever figure na nandyan, kailangan may ano yan, may working papers yan. Yan. So dapat binibigay yun sa taxpayer. Correct. Para makapag taxpayer, makapag-count up ng intelligent protests. So we should be asking doon sa may breakdown or working paper. Yes. Okay, understood. Thank you po. And last question na po, sorry. I'm not sure kung parte pa rin po ba ito ng discussion po for today. Pero yung isang question ko po is more of doon sa my term na assessment. Di ba po merong 3 years yung BIR para makapag-assess? Yes. Ngayon, yung assessment po na tinutukoy na yun, it pertains po sa PAN or FAN? FAN. Okay. So, ibig sabihin po, kapag ka pumatak yung 3 years, tapos wala pang PAN, may PAN, pero wala pang FAN, we can dispute na i-void yung assessment. Yes. Kasi ang final assessment naman talaga, yung signed ng regional director na final assessment notice na may formal letter of demand. Okay, understood po. Thank you so much. Thank you po. You're welcome. Magaling si ano ha? Magaling si Dennis ha? Magaling magtanong si Dennis. Nadagdag lang ako, Lynn. Dapat yung makuha, yes, Dennis, kung nakikinig ka, yung makuha mo dapat na validation from the TPI source ng BIR. Notaryado, ha? Yes. Notaryado. Pag hindi notaryado, walang kwenta yan. Walang kwenta. Okay. Thank you po. Salamat. So, Lovely, baka meron pang gusto mong magtanong dyan. Libre tayo ngayon kay Ronaldin kasi ang professional team nito maabot ng 7 digits, ha? Ayun, sir, wala na tayo sa messages po and wala na naka-raise ng hands. So, I think malinaw naman po sa kanila yung discussion din. Okay, so, hinga na lang natin ang recommendation or comments or suggestion or anything si Aling. Len, as your tawag nito, welcome, hindi, ayoko ng parting word eh. Welcome words sa ating mga nakikinig at saka nanonood. Inspiring words. Inspiring words. Ayun, inspiring words. So sana yung discussion today is nakapagbaon sa inyo ng tapang sa muling paghirap nyo, okay, sa mga nag-audit sa inyo. Palagi ko lang sinasabi, yung sinasabi ni sir na yumakap ka sa batas. Kasi kapag nakaakap ka sa batas, kahit ma-bilyon o milyon yung assessment ng BIR, lagi nilang titignan kung yung revenue officer ba ay ginawa yung trabaho niya in accordance sa due process. Kasi kung wala yan sa due process, walang kwenta yung bilyon or milyon ng assessment na yun. So, with that, maraming pong salamat, Ma'am Aling Yu, isa pong tax specialista. At kung nabinigay ko sa inyo kanina yung kanyang email address, so kontakin nyo siya kung kailangan nyo ng kanyang professional advice, services, at ang kanyang mga pong iba pang services. Ano po? So with that, maraming salamat din! Thank you so much, sir, as always. O, sige. Meron ko masasabihin, tawag nito, Lovely. Ay, sir, ako pala. Pwede ako magtanong sa'yo. Sige. Hindi, beyond lawa, sir. Beyond lawa. Kung merong dalawang individual, both of them, they own each 1 hectare property and they want to venture a project sa build and sell ng townhouse. So, ano yung magandang business structure? Sa kanilang dalawa? Para sa... So, separate and distinct yung tigwa 1 hectare nila? Yes, sir. They both own each. Tapos gusto nilang gamitin ngayon ipag-combine para sa build and sell ng townhouse.
townhouse, condominium. May existing na rule ang BIR eh. Pag ikaw ay hindi nagbebenta regularly ng townhouse, capital gains tax lang yan eh. May maximum ata na 6 a year. So, gano'ng madami yung townhouse kaya magagawa dyan? At saka magkano yung townhouse? Above 3.6 million ba siya? Para ma-exempt sa value added tax? Basta... So, yun yung mga consideration na dapat? Below? Hindi, sir. Yung anong magandang, yun nga, business structure na i-form nila kung i-combine nila yung both resources na yun. Ang suggestion ko, manatili yung property sa kanilang dalawa. Para pwede nilang yung value, pwede nilang i-maximize kasi pwede nilang ibenta yung property nila na mas mataas ang value na 6% lang ang tax, walang. Kasi sir, yung isla, meron lang siyang asset, yung lupa, pero wala siyang pera to mobilize. Yung isa yung may pera. Ay, yung kabila? Yung magkatabi property? Yes, sir. Actually pa, ang diskarte dyan eh, kung meron na silang feasibility study, alam naman nila kung magkano na yung kikitain eh. Tama ba? So, ang kikitain yan is subject sa VAT. Ay, kung below, hindi siya subject sa VAT. Pero, malalaman mo, kung ang rate ng corporation is 25, tapos ang rate ng individual is 35, ang rate ng capital gains is 6%. Saan mo siya ilalagay? Sa 25, 35, o 6? Pero sir, yung form of business, okay ba sir mag-joint venture? Wala naman eh. Wala namang problem dun eh. Kaya sa form ng business eh. Ang pinag-uusapan natin, ano yung paano ibebenta later on? Diba? Okay sir. So, pag binenta mo sa end user, mas maganda ba siyang ibenta as regular asset? O mas maganda siyang ibenta as capital asset? Capital asset. So, sa rate ay tax magkakatalo. Correct. So, pag-isipan mo kung 6% siya, 25% or 35%. Decision mo yun. Sige, sir. Yun lang, sir. Salamat. Lovely! Meron ko sasabihin pa. Yes po. Thank you, Ms. Aline. Thank you, Sir ETM po. For those who are interested to join our community po, whether it's being a bus keeper po or gusto niyo maging tax specialista, i-email nyo lang po ako at taxspecialista88@gmail.com. Thank you po. Maraming salamat sa mga abatin. See you later. Thank you po. Salamat. Thank you, sir. Thank you.